Welcome back to QrepubliC. Today is February 22, 2021, Monday. At ang mga stocks na didiscuss po natin for today is our Abacor, Apollo Global, EC Energy, PHA, Merrimart, Dito CME, BSC, Pure Gold, BDO, Mega World, FNI, and Nickel Asia. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, would just like to say thank you to the following people: Ruel Taneo, Hilroy, ZF4EK, Anais 5, Ed Andal, Zed Trader, San Sebastian, Alvin Makalindog, Juno Jules, TGBTG, Crossfire Channel Philippines Phase 4, Homer Nang, Angelita Espallardo, Eduardo Fetisanan, She Blooms, Roji Mark, DD, Jocelyn Castro, Fred, Eller Fontamillas, Eileen Vance, My Love, Wilson Ong, and Simon. Maraming salamat po sa suporta ninyo and happy viewing. Abacor closed today at 1.20. Meron po tayong pagbaba na 3.23% sa kanya from our previous closing price. Around 1.24. Number of trades po natin 2,000. Still less active po yung ating participants dito kay Abacor or ating mga traders. And dito po sa ating chart, meron pa rin po tayong same resistance around 1.40 and same support around 1.16. Let's double check our indicators. Sa stochastic indicator po, makita po natin yung point by point na pagbaba ng ating momentum dito kay Abacor. So yung high natin ng February 10, hindi na po siya na breakout. Then nagkaroon tayo ng lower high ng February 16, then February 18, February 19, and then ngayon po nandito na tayo almost in the oversold area. Nasa level 20 na po tayo ng ating stochastics. Checking our RSI indicator, so ganun din po, point by point din po yung nakikita natin pag-lose ng momentum dito ni Abacor. So definitely nawalan po tayo ng momentum, so more on weakness yung nakikita po natin. Level 55 po tayo currently ni RSI. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line, and yung ating histogram is on its downward movement pa rin around negative 0.01. So tuloy-tuloy po yung weakness na nakikita natin, plus ito po mga lower highs na na-observe natin. And ayun nga po, nagkaroon lang tayo ng breakout dito sa ating moving average 9 noong Friday, pero makikita po natin na napakatindi po ng block dito around 1.26. Kung titingnan po natin, ito rin po yung mga nagsisilbing block ng mga nakalipas na candlesticks natin or mga trading days. And makita po natin yung ating moving average 9 and moving average 20 is parang nagkakaroon na lang ng parallel direction. Hindi na po sila nag-spike up. So sooner or later, mapapansin niyo po itong si moving average 9 is mag-bend down na po due to its weakness. So if you are trying to accumulate shares dito kay Abacor as much as possible, iwasan po muna natin bumili dito sa 1.16 area kasi medyo mahina yung momentum niya and nandito siya sa oversold area. May natitira tayong support dito sa moving average 20, pero you can treat this one, itong level na to around 1.14, like 40% strong lang. We have to observe pa itong si Abacor kung babalik yung kanyang momentum, pero sa ngayon wala po tayong makita momentum, kaya ang nakikita po natin magandang support or magandang position is nandito banda 1 peso below or dito sa 0.95 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Abacor. Apollo Global closed today at 0.27. Meron po tayong pagbaba na 1.82% sa kanya from our previous closing price around 0.2750. Number of trades po natin 5,510. So less than 10,000 lang po yung ating participants. So less active po itong si Apollo Global as of the moment, and yung closing price natin siya rin po yung ating lower price for today. Dito po sa ating chart, meron pa rin po tayong same resistance around 0.28
and same support around 0.24. Checking our stochastic indicator, makita po natin yung kanyang pag-pullback. As of the moment, nandito tayo ngayon sa labas ng overbought area, nasa level 75. Pero ang maganda po sa ginagawa nito ng ating stochastic indicator or ng ating market is nasa above 73 pa po tayo, kung saan previously doon po tayo nagkakaroon ng magandang move. So maganda pa naman po yung ating stochastic indicator. As of the moment, checking our RSI, same thing din po. So pagkatapos po niya magkaroon ng breakout dito sa level 53 is nasa above 53 pa rin po tayo as of the moment, level 57. May pag-pullback lang po tayo makikita from this high na level 60, ngayon nasa 53. So ito po yung challenge natin ngayon. Hopefully makabalik tayo dyan sa 60 area or more than 60 para mas gumanda po yung momentum or takbo ni Apollo Global. Checking our MACD, naka-cross up pa rin naman po itong ating blue line, and currently nag-average tayo dito sa upside niya around 0.0020 in the positive. And check lang po natin yung previous history natin. So normal lang po na medyo hindi naman siya kagad nag-spike up yung kanyang histogram, pero pagka umangat po siya dito sa ating upside, dito sa ating histogram, is nag-stay naman po siya ng matagal. So we are looking forward into this kind of pattern again dito kay Apollo Global. So far so good naman yung nakikita natin dito sa ating MACD. And kagaya po ng review natin last time, gumanda na po yung takbo ni Apollo Global. So itong ating malaking trend channel is supported ng moving average 50. So we can disregard this one. Siguro delete na lang natin to para hindi tayo ma-confuse. Ang pina-follow na po natin ngayon is itong moving average 9. Ito na po yung kanya nagiging trend channel. So meron tayong uptrend na nakikita sa kanya. However, meron tayong binabantayan dito na matinding block around 0.30. So kung saan nagkaroon tayo ng matinding bearish candlestick. So as of the moment, nagkaroon tayo ng pullback pero it's still okay. Bumaba man siya ng 0.27, nasa above pa rin naman tayo ng ating moving average 9. So we still have an option to hold kung meron tayong shares dito kay Apollo Global, especially if ang average naman natin is 0.24 pababa. Pero kung ang average po natin is 0.27 pataas, syempre kailangan lang tayo mag-watch out and kailangan lang natin ma-maintain yung mga indicators para ma-observe pa rin natin itong uptrend channel. Pero as of the moment, we can observe this uptrend channel. Maganda po yung mga indicators na pinapakita ni Apollo Global. So, bumaba man yung ating trades, siguro ang pwede nating i-speculate dito is that nag-hold on yung mga holders natin dito kay Apollo Global, kaya hindi tayo masyadong nakita ng maraming trades today. Hindi sila nagbenta kasi nag-hold on pa lang tayo. So, check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. AC Energy close today at 7.61. Meron po tayong pagbaba na 2.44% sa kanya from our previous closing price around 7.80. Number of trades po natin 9,550. So almost very active po itong sa AC Energy, almost more than or almost 10,000 po yung ating traders. And currently meron pa rin po tayong same resistance around 8.11 and same support around 7.30 area. Checking our stochastic indicator, makita po natin ngayon yung pag-lose ng kanya momentum from this high noong February 18, nandito tayo sa 84. Then February 19, nawala tayo sa ating overbought area, nasa level 77. And currently, nandito tayo ngayon sa level 57. Hopefully, magstay put po tayo dito kasi makita natin ito yung kanyang parang low last time noong February 4, then nagkaroon siya ng pag-bounce back. So, babantayan po natin itong stochastic indicator. Kapag po tinagos pa niya yan ng tuluyan, ibig sabihin po nawala na po ng tuluyan yung momentum ni AC Energy. Checking our RSI indicator, so may binabantayan din tayo ditong support level around level 55, pero makita natin parang tayo merong initial warning dito na nagbe-breakdown po siya kasi makita natin almost nasa 55 po siya or below 55.36 yung ating RSI indicator. So same thing din yung makita natin actually dito sa ating stochastics. Parang medyo may pagka-breakdown siya ng konti. So may initial warning tayo. Ang ayaw natin mangyari is tuluyan pa siyang bumaba. Pati na rin po dito sa ating RSI indicator is tuluyan pa siyang bumaba. Although makita na rin natin yung kanyang pag-lose ng momentum from time to time or yung weakness niya. So noong February 3, level 62.
February 10, level 62 pa rin, then naging 61. Then nag-hold on tayo sa 59 level. Kumbaga parang puro lower highs yung ginagawa natin. So watch out lang po tayo sa ating stochastic pati RSI indicator. And meron tayong actually warning na rin dito sa ating MACD. Nag-cross down na po itong ating blue line dito sa ating red line and nasa level 0 po yung ating histogram. If we are going to double check itong ating chart, last time po nakita tayo ng uptrend channel kasi nag-hold on tayo dito above the moving average line. Pero may kita rin natin ngayon, nagkakaroon tayo ng breakdown dito sa ating moving average line. Although, meron pa naman tayong magandang moving average 20 na nakikita. That's why we have to watch out carefully dun sa ating mga indicators, especially si RSI tsaka si stochastics. Although may pagka cross down na po si blue line dun sa ating MACD, as long as magkakaroon tayo ng bounce back from our RSI and stochastics, pwede pa nating observe itong trend line na to. Pero watch out lang po if tomorrow, if tuluyan nating tagusin pababa itong ating stochastics, pati na rin itong ating RSI indicator. Apparently, hindi na magandang sundan itong uptrend channel and we have to look forward dito sa 6.70. So nasa 50-50 case po itong AC Energy. If tomorrow, yun nga po, bumaba pa yung ating RSI or stochastic, wag na po natin i-follow itong ating trend line na to and let's look forward dito sa may 6.70 na support kung saan ito yung ating moving average 50. Baka po kasi magkaroon tayo ng retest dito sa area na to. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. PHA close today 3.16. Meron po tayong pagtaas na 8.97% sa kanya from our previous closing price around 2.90. Number of trades po natin 14,620. So still more than 10,000 pa rin po yung ating traders dito kay PHA. So very active pa rin po siya, same last Friday. And dito sa ating chart, we can say na meron po tayong bagong resistance ngayon around 3.30 and bagong support around 2.99. Checking our stochastic indicator, nasa overbought po tayo currently, level 95. So from below level 69, nakaangat po ulit tayo. So nagkaroon tayo ng strong move. Kaya lang we have to watch out kasi baka magkaroon na po tayo ng block dito sa area na to at mag-pullback ulit po tayo dito pababa sa ating stochastic indicator. Checking our RSI indicator. So ganun din po, nasa level 61 tayo nung Friday and then nabasag po natin siya, nagkaroon tayo ng pag-breakout, nandito ngayon tayo sa level 64. However, we are challenging now yung ating previous high nung February 10 and kung titingnan pa rin po natin, still mga lower highs po yung ginagawa natin bit by bit. So high dito nung February 19, high dito nung February 10 and then another high ngayong February 22. Hopefully, magkaroon tayo ng breakout, mapantayan natin tong level 68 natin or even more than level 68 sa ating RSI indicator. Checking our MACD, meron naman tayong sign dito na nakikita na it's about to cross up and kumbaga parang natapos yung ating downside movement kaagad, pero still lower high pa rin po yung nakikita natin dito sa ating MACD. So going back to the chart, if you can still remember yung review natin last time, hinighlight po natin itong area na to na may mga lower highs pa rin tayong na-observe sa kanya. Although nagkaroon tayo ng breakout nung Friday kung saan nag-trade above the moving average line na naman tayo ng purple line natin. We have reminded yung mga kasama po natin na we have to be cautious, especially sa pagbili more than 2.99 kasi baka mamaya gayahin niya po yung pattern na ginawa niya dito ng February 10 kung saan nagkaroon siya ng sunod-sunod na pag-breakdown or mga bearish candlestick. So, if you are following itong si PHA, so same reminder po, makita po natin yung matinding block natin dito around 3.16. So, if magkakaroon po tayo ng pag-breakout dyan, especially kapag nagkaroon tayo ng breakout dito sa 3.30, definitely may magandang move na po itong si PHA. Pero as of the moment, we have to be on the safe side. Ang safe side po natin na tingnan dito is itong uptrend channel na to supported by the moving average 20. So mas maganda kung makakabili tayo yung mga tumatama po dito sa ating moving average 9 or even dito sa ating moving average 20. So meron po tayong nakikita magandang mga indicators ngayon. Although hindi pa siya fully support, hindi pa siya ganun ka-strong. So we have to buy near the moving average 9. So siguro mga 2.90, pwede na siya 2.90 below
while we are observing na meron tayong matinding block dito sa area na to. Kasi chances are kung bibili tayo dito around 3.15, kapag nagkaroon po tayo ng block dyan or mag-pullback yung ating stochastics, is bababa po ulit tayo dito sa 2.99 area. So mas maganda dito tayo mag-accumulate ng shares starting 2.90 below. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. Merimart closed today at 6.93. Meron po tayong pagbaba na 1.70% sa kanya from our previous closing price around 7.04. Number of trades po natin 4,790. So konti lang po yung ating support from the market. And currently, we can still say na meron pa rin po tayong same resistance around 7.39 and same support around 6.94 or 6.93 area. Checking our stochastics, makita po natin yung patuloy na lower highs na ginagawa natin and yung pag-breakdown po natin dito sa binabantayan po natin magandang uptrend channel or magandang mga higher lows na ino-observe natin sa kanya stochastic indicator. So currently, nawalan tayo ng momentum. Nandito po tayo sa level 39. So nagkaroon po tayo ng pag-breakdown and still considered na lower high dito sa kanyang graph. And checking our RSI indicator, so same thing din po. So nagkaroon din tayo ng breakdown dito sa uptrend or mga higher lows na tinitingnan natin sa kanya. So nawalan tayo ng momentum. Dito tayo ngayon sa level 48. And kung titingnan din po natin maigi, puro lower highs pa rin po yung mga nakikita natin dito sa kanya RSI indicator. Checking our MACD. So tuluyan na po nag-cross down itong ating blue line. And yun nga rin po mga lower highs yung na-observe natin sa kanya. And currently nasa upside or downside na po tayo ng ating histogram dito sa negative 0.02. So unfortunately, itong sinusundan natin na uptrend channel is no longer in effect. So tanggalin na lang po natin to para hindi tayo ma-confuse. And makikita po natin yung matinding block dito sa area na to around 7.80. And then ngayon meron na rin po tayong matinding block dito sa 7.39. So apparently, kung sa moving average po tayo tumitingin, hindi po natin pwedeng maging support itong si moving average 20. Although maganda yung pinapakita ng ating moving average 50. So if we are trying to accumulate shares, pwede natin pong sabayan itong ating moving average 50. So ang safe side ng pag-accumulate ng shares dito kay Merimart as of the moment is dito banda 6.68 below, while yung ating mga indicators is on its rest mode. Pero kapag po tumatama na po dito yung ating candlesticks around 6.68 below, we still need to double check if pwede na ba natin maging support itong ating moving average 50, if makita na ba tayo ng maganda momentum sa kanya. If not, we have to move forward dito sa ating next support around 6.18. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merimart. Dito CME close today at 18.12. Meron po tayong pagtaas na 1% sa kanya from our previous closing price. Around 17.95. Number of trades po natin 9,840. So almost 10,000. So we can say na very active na rin po itong si dito CME natin for today. Kaya lang, we still have the same resistance around 18.50 and same support around 17.60. Checking our stochastic indicator, we are still here in the overbought area and we have highlighted itong level 88 po natin. Last time sinabi po natin na na-observe po natin yung magandang takbo ni dito CME habang yung ating stochastic indicator po is above the level 88. So maganda pa rin po yung tinatakbo ng ating stochastic indicator. Double check our RSI indicator, so same thing din po, nagme-maintain po tayo dito ng above level 72. And kung mapapansin po naman natin, although mga lower highs yung mga kine-create natin as of the moment, pero still close enough and nami-maintain po natin yung above 72 level natin. Checking our MACD, dito naman po sa ating MACD indicator, makita po natin na naka-crossover pa rin po itong ating blue line, although kapansin-pansin po yung pagbawas ng ating momentum day by day, pero nasa upside pa rin naman po tayo. Ang maganda po sa ginagawa ni dito CME, meron po tayong magandang mga indicators, although dun sa MACD natin sa ating histogram, nababawasan po tayo ng momentum day by day, pero we are still trading above the moving average line. So nagkakaroon tayo ng consolidation with strong indicators yung nakikita po natin dito kay dito CME. So sinabi po natin last time, si dito CME is stable
And as of the moment, stable pa rin po with strong indicators itong si dito CME. So kung may hawak po kayong shares, ito ay dito CME, you still have an option to hold it. Pero same reminder po, kung ang ating average is nandito 17.60 pataas, we have to watch out carefully kung ma-maintain po natin yung kanyang mga strong indicator. Pero kung yung average mo naman is nandito banda 16.18 below, good na good po yan. Pwede mo pang i-observe itong dito CME sa mga susunod na trading days. Pero still, same target po tayo. Ang maximum na target na pwede natin mabot dito CME is around 20 pesos. Pero you may what do you call this? You may decrease your number of shares kapag nandito na po tayo bandang around 19.40. Kumbaga parang pwede natin bawasan kasi baka mamaya hindi natin ma-reach itong 20 peso natin. Pero depende pa rin sa trading plan ninyo. Basta masasabi po natin kay dito CME as of the moment, nandito siya ngayon sa 18 pesos natin. Stable po siya with strong indicators. And yung maximum na pwede nating abutin dito is 20 pesos or even dito sa 22 pesos. Pero along the way, it would still be your trading plan na kailangan ninyong sundin kung ano po yung magiging target ninyong price sa kanya, kung saan nyo po ibibenta yung mga hawak ng shares, especially if you are a trader. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. BSE close today at 1.21. Meron po tayong pagbaba na 4.72% sa kanya from our previous closing price around 1.27. Number of trades po natin 7,910. Still, may medyo active po siya pero hindi pa siya ganoon karami yung participants or mga traders natin kay BSE. And currently, meron po tayo ditong same resistance around 1.20 and same support around 1 peso area. Checking our stochastic indicator. So may binabantayan po tayo ditong level 61. And nandito pa naman siya level 64, so hopefully magkaroon siya ng pag-bounce back. Level 61 po kasi dito tayo naka-experience ng magandang move sa kanya. Level 61 din patuloy po yung pag-akit niya, so hopefully wag niya po itong i-breakdown, so bantayan po natin siya. Checking our RSI indicator, so same thing din naman. So nagkaroon tayo ng breakout dito sa level 57, so meron tayong magandang move. And right now, hindi pa naman tayo nagbe-breakdown ulit dito sa level 57, so bantayan din po natin siyang kailangan or ang gusto po natin mangyari is magkaroon siya ng pag-bounce back at wag siyang mag-breakdown ulit dito sa level 57. Pero if ever man mag-breakdown siya sa level 57, meron pa naman tayong support dito sa level 53. So wag niya na lang pong tagusin ng tuluyan itong ating level 53. Checking our stochastic indicator. Dito naman, medyo lumiliit na po yung space ng ating blue line at ng ating red line. So, meron naman siyang possible na pagko-crossover dahil nagbabawasan din po or nagkakaroon tayo ng pag-ascend dito sa ating histogram. Although, nasa downside pa rin po siya at around negative 0.0150. So, if we're going to look at the chart, nakita po natin na meron tayo ditong strong resistance sa 1.27 area. So, we have attempted to break it out today. Nagkaroon tayo ng high na 1.32. So, na-breakout natin itong 1.26. Pero, nag-close pa rin po tayo below that 1.21. So, while our momentum or while our indicators ay hindi pa ganun ka fully strong, meron pa rin tayong mga weakness na nakikita sa kanya. Pero meron naman tayong magandang move. Ang kailangan po nating bantayan sa kanya or kung gusto natin mag-accumulate ng shares is yung mga bumubutas or nagkakaroon ng breakdown dito sa moving average line kagaya po ng week na to. So mas maganda ito yung gawin nating uptrend channel supported by the moving average 20. So if meron po tayong makita mga candlesticks or mga price na nasa ilalim ng moving average 9, halimbawa dito mga 1.16, pwede na po tayong mag-accumulate ng shares doon kasi pwede na nating sabayan itong si BSC habang mahina pa yung kanya momentum para pag nagkaroon siya ng strong momentum is nasa magandang position tayo. So, ang magandang position dito ngayon kay BSC is dito around 1.17 or 1.16 below while we are watching itong mga indicators na pinakita po natin sa kanya. So, check niyo po maigi yung magiging options natin for BSC. Pure Gold close today at 36.80. Meron po tayong pagbaba na 2.65% sa kanya from our previous closing price around 37.80. Number of trades natin 1,670. So, konti lang po yung supporters natin para dito kay Pure Gold. And currently, meron po tayo dito resistance around 37.80 and support around 35.90.
90. So close lang po natin itong ating previous resistance. Checking our stochastic indicator. So sad-sad po tayo ngayon dito sa ating oversold area 1.09. May kita po natin dito na ito yung ating actually nagiging low dito kay Pure Gold. So if this is the one that we're going to follow, we may experience a bounce back dito kay Pure Gold since nandito na po siya sa negative 1.09 ng ating stochastics. Checking our RSI indicator. Dito naman kay RSI indicator, medyo hindi pa siya yung lowest niya. Kasi yung lowest niya dito will be around 27. Actually, nandito pa lang siya sa 34. So, wala pa tayo sa oversold area sa kanya. Checking our MACD. So, nandito po tayo sa pag-cross down ulit ng ating blue line. So, mahinang-mahina actually yung nakikita natin kay Pure Gold as of the moment. So, yung naging high natin dito is actually around positive 1. And then, we tried to go up again pero nandito lang tayo sa negative 0.3. Then, another high, negative 0.2. Then, another high, negative 0.2. So, hanggang dito lang tayo actually. Nagkakaroon tayo ng block dito sa negative 0.2. And then, nakikita natin na nagkakaroon tayo ng pagbaba pa rin sa kanya. So, let's try to put a trend line dito na pwede nating bantayan dito kay Pure Gold kasi it looks like na meron naman siyang momentum na pinapakita although mahina lang siya talaga. So, ngayon, nag-breakdown na naman itong ating blue line. So, hopefully, sundin niya po itong trend na ginawa po natin sa kanya. So, once na ma-reach nito is magkaroon ulit siya ng upside movement hanggang sa tuluyan ng tumaas itong si Pure Gold. Pero, as of the moment, puro weakness po yung nakikita natin dito kay Pure Gold if we are trying to accumulate shares. Dito kay Pure Gold, ang pinaka-lowest na pwede pa natin ma-observe is again dito sa 35.95. It looks like na magkakaroon siya ng retest dito sa area na to. So, super bearish candlestick po yung nagawa natin today. So, 35.95 pero di pa rin natin siya may alis na baka bumaba pa rin siya dito further around 34 pesos. So, wala po tayong maasahan kay Pure Gold as of the moment. So, puro lower highs and puro weakness yung nakita natin sa kanya. And yung support ng ating market is 1,670. So, bear in mind kapag po nandito tayo kay Pure Gold is talaga pong mabagal yung magiging takbo natin kay Pure Gold and puro accumulation of shares yung pwede natin magawa sa kanya as of the moment. So, check nyo po may EG yung magiging options natin for Pure Gold. BDO closed today at 106 pesos. Meron po tayong pagbaba na 2.30% sa kanya from our previous closing price around 108.50. Number of trades po natin 4,710. So, konti lang po yung ating supporters or traders from the market. And meron pa rin po tayong same resistance around 110 and same support around 105. Checking our stochastic indicator, mahina rin po yung momentum. So, 0.5 point din po yung nakikita natin. Puro lower highs yung kinecreate natin. And currently, nandito tayo ngayon sa level 27. Checking our RSI indicator. So, makita po natin na yung ating previous high na level 51 is hindi pa po natin nababalikan. So, may pag-pullback po tayo and may support tayong tinitingnan dito around level 46. So, watch out lang po kapag nagkaroon pa tayo ng further breakdown is apparently magkakaroon pa po siya ng further weakness dito sa kanyang chart or sa kanyang pinapakita dito sa ating market. Checking our MACD. So, lower highs din po yung na-observe natin and currently, naka-cross down po itong ating blue line and yung ating histogram is nandito sa negative 0.10. So overall, more on weakness yung nakita natin sa kanya and currently may kita po natin yung struggle natin dito in between the moving average 9 and moving average 20. So may kita po natin dito sa line na to sa 107 meron na po tayong matinding resistance and currently yung ating moving average 50 na support is hindi rin po siya ganon ka-intact. Nagkakaroon tayo ng breakdown sa moving average 50. So yung next support natin dito is itong ating yellow line or ating moving average 100. If we are trying to accumulate shares, better dito tayo mag-start 103. So lagyan lang po natin siya dito. Yan. So sakto na po natin siya sa mga candlesticks. Kasi along the way, medyo weakness pa rin po yung nakikita natin sa kanya. And along the way naman, mamimit natin yung ating moving average 100 dito. So medyo mabagal pa po yung magiging galaw nito ni BDO. But if we are trying to be on the safe side, dito po yung magandang pag-accumulate ng shares sa kanya 103 below or baka po magkaroon tayo ulit ng retest dito sa 101.50.
peso area. So dito po, block na tayo dito sa 112 area. Second block natin is 107. And it looks like nagkakaroon na rin tayo ng block dito sa 105 area. So check nyo po maigi ang magiging options natin for BDO. Mega World close today at 3.79. Meron po tayong pagbaba na 2.57% sa kanya. From our previous closing price around 3.89. Number of trades natin 1,010. So very less active, very less participant po tayo meron dito kay Mega World. And same resistance po around 3.82 and same support around 3.70. Checking our stochastic indicator. So, sobrang down po ng kanyang momentum as of the moment. Nandito tayo sa oversold area around negative 0.4. So, siguro magandang i-highlight to dahil medyo sumadsad na tayo ng todo dito sa 0.3 or 0.4 area. So, ito yung pinaka-lowest na nakikita natin sa kanyang stochastics. So, if we're going to follow this one, we may experience a bounce back dito kay Mega World by tomorrow. Checking our RSI indicator. So, same thing, puro lower highs po. And di na po natin nabalikan itong level 46 natin. So mahina po yung nakikita nating momentum dito kay Mega World and even dito sa kanyang MACD. So nasa downside pa rin po tayo, negative 0.0052 and overall yung graph na pinapakita ni Mega World is mga lower highs din. So wala po tayong momentum na makita sa kanya. And pansinin po natin dito sa area na to, meron tayong matinding block sa 3.90. Dito na po nagdidikit-dikit yung ating mga moving averages. And meron tayong natitirang support dito. Galing dito sa ating moving average 100. Itong yellow line, 3.70. Pero if we want to be on the safe side, medyo mas maganda ito yung i-follow natin itong ating moving average 200. Itong ating green line. So itong ating green line says na maganda mag-accumulate dito around 3.60. Pero syempre dito pwede na rin actually dito sa moving average 100. So mga nasa 50 to 60% strong naman siya. Pero kapag ka natatouch na po siya ng ating mga candlesticks, we have to re-evaluate kung strong na po ba siya or hindi. Pag hindi, dito tayo sa next moving average 100 or moving average 200 natin. So napaka-bearish na itong candlestick na to. Definitely baka masundan pa siya ng panibagong selling candlestick by tomorrow. So although sinabi natin na baka magkaroon tayo ng bounce back dito sa ating stochastic, pero overall kasi mahina pa rin yung nakikita natin kay Mega World. So overall natin siya ititreat or titignan. So pwede pa natin masabi na by tomorrow pwede pa siya mamaba dito sa 3.70. Then we have to re-evaluate further on the next coming trading days kung strong na ba itong 3.70 or bababa pa tayo dito sa 3.60 or baka magkaroon tayo ng retest dito sa 3.67 area. So i-highlight lang din natin ito. Baka magkaroon tayo ng retest or baba pa tayo dito further sa 3.16. So kung wala ka pa namang shares kay Mega World, medyo watch out ka lang muna dahil mahina pa yung pinapakita ni Mega World. Puro lower highs pa rin po. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. FNI close today 3.15. Meron po tayong pagtaas sa 5% sa kanya from our previous closing price around 3 pesos. Number of trades po natin 2,970. So very less lang po yung ating participants. Di man lang po tayo mabot ng 5,000. So nasa below 10,000 category pa rin po tayo. Currently meron pa rin po tayong same resistance around 3.14 area or 3.15 and same support around 2.90 area. Checking our stochastics. So, meron po tayong pag-bounce back today. Nandito tayo ngayon sa level 95. So, nung nag-reach po tayo ng level 97 noong February 18, nag-pull back po tayo nung Friday, then nag-bounce back tayo ngayon. So, baka po magkaroon tayo ng pullback naman by tomorrow. Checking our RSI indicator. So, may pag-breakout naman po tayo dito sa level 65. So, we have highlighted this area kasi dito tayo nagkaroon ng parang maraming palitan from the buyers and sellers. Pero dito nakita po natin yung tuluyan niyang pag-breakout dito sa 65. So meron po talagang strong move itong si FNI and nag-attempt po siyang pumunta dito sa overbought area natin. So very good move po yung nangyayari ngayon dito kay FNI, although yung ating red flag dito is yung ating number of participants. Checking our MACD. So looks like nagkaroon din siya ng breakout dito sa mga lower highs na nakikita natin sa kanya, and nandito tayo ngayon sa mataas niyang peak or mataas na upside natin dito around positive 0.05. So if we're going to check the chart
further. So sinabi po natin last time na medyo delikado na pong pumasok dito kay FNI 2.90 above kasi meron pa tayong ganitong klaseng candlestick dahil masyado na nating naiiwan itong ating moving average 9. So ngayon meron po tayong magandang move dito kay FNI. Ang pwede po nating maging guide dito na moving average is si moving average 9. So check lang po muna natin itong uptrend na pwede natin gawin sa kanya. So siguro pwede tayong mag-start dito. Dito kasi siya nagkaroon ng moving average 9 na nagte-trade po tayo above the moving average 9. So ngayon medyo strong move ito. I suggest na wag po tayong habol sa kanya ngayon currently. So makita po natin yung block dito. Second day po natin nagkaroon ng block dito sa 3.14 area. Possible by tomorrow is hindi pa natin mabasa ditong area na to. And bumagsak pa tayo dito further. So ngayon, ang safe side po natin dito kay FNI, especially kung wala ka pa namang shares, is dito banda 3 peso below. So again, meron na po tayong strong move. Pero yung red flag po natin dito is number of support ng ating market. And meron din tayong red flag dito na second day na hindi pa rin po natin to nabe-breakout itong 3.14 area kung saan dito rin po tayo nagkakaroon ng struggle last January 2021. So watch out lang po kayo if you're trying to accumulate shares. Ang safe side po natin dito is 3 peso below. So agaya po na nasabi natin, baka magkaroon tayo ng pullback dito by tomorrow kasi almost reach na po tayo or almost peak na po tayo dito sa ating stochastics, and yung support natin from the market is mababa lang. So possible na magkaroon tayo ng pullback maximum ng 3 pesos or baka hanggang 3.07 area, pero ang safe side po natin dito is 3 pesos below. So check niyo po maigi yung magiging options natin for FNI. MRC close today 0.56. Meron po tayong pagtaas na 3.70% sa kanya from our previous closing price around 0.53. Number of trades po natin 2,490. Less active lang po itong si MRC or konti lang po yung ating participants from the market. And currently meron tayong resistance around 0.57 and support around 0.54. Checking our stochastic indicator. So maganda po yung pinapakita currently ni MRC. Nagkaroon po tayo ng pag-breakout dito sa mga lower highs na na-observe po natin sa kanyang graph, and currently nandito siya sa level 74 attempting to go to the overbought area. Checking our RSI indicator. Dito naman po sa ating RSI, medyo hindi pa po siya nagkakaroon ng breakout, pero sa previous high niya po noong February 10, meron tayong parang slight na pag-breakout from level 50. Nandito tayo ngayon sa level 50.71. So meron siyang slight na magandang move. Checking our MACD. Dito naman sa ating MACD, medyo lower highs pa rin yung ating nakikita sa kanyang graph. Although meron na po tayong pag-attempt ngayon ng pag-break up or breakout dito ng ating blue line. So nandito tayo ngayon sa ating positive histogram around 0.0049. So hindi pa naman siya ganun ka-strong. Yung ating mga indicators plus yung ating participants from the market is very less lang, and makita natin itong ating purple line is still nasa downside ng ating moving average 20. So mahina pa rin yung kanyang momentum, although nag-a-attempt na tayong mag-crossover itong ating moving average 9. So kung binabandayan nyo po itong si MRC, meron po tayong matinding block dito sa area na to around 0.57. Pero kung papansinin nyo po, step by step po natin inaakyat itong resistance ni MRC around 0.57. So possible magkaroon tayo ng little pullback dito upon reaching itong 0.57 and bumagsak ulit tayo dito sa 0.56 area. So makikita po natin ngayon, nagtitrade na tayo above the moving average 20. So ito na yung pwede natin maging magandang support ngayon currently. So if we are trying to accumulate shares dito kay MRC, we can actually start na ngayon dito sa 0.56. So 0.56 below is magandang area while we are speculating na meron tayo ditong block sa 0.57. So upon reaching that high, pwede tayo magkaroon ng pullback, pumalikit ulit tayo dito sa 0.56 and then unti-unti ulit siyang aakyat. So maganda na pong sundan itong uptrend channel natin, pero kailangan po natin siyang parang bilhin sa pinaka lowest area dito sa uptrend channel natin dahil kukunti lang po yung ating support, and then yung ating mga indicators is hindi pa siya ganun ka strong. So dito pa rin po siya
Ang pinaka safe side or good side niya 0.55 pero we can start na po dito sa 0.56 area. So check niyo po maigi magiging options natin for MRC. Nickel Asia closed at 6.32. Meron po tayong pagtaas na 8.03% sa kanya from our previous closing price, around 5.83. Number of trades natin 4,850. So although may maganda tayong move, mataas yung pagtaas niya. I mean, nakabot tayo ng 8% high or 8% increase dito kay Nickel Asia, but our support from the market is still low, less than 5,000 na po tayo. Currently, meron po tayong bagong resistance ngayon around 6.60 and support around 6.20 area. Checking our stochastic indicator. So, nakita po natin meron tayong pag-slide ng pag-pullback dito sa level 93. So, medyo ibaba natin to ng konti. So, nakita po natin na upon reaching itong level 96, nagkakaroon po tayo ng pullback. So, same thing din po yung nangyari nung kahapon or nung Friday, February 19, meron tayong pag-slide ng pullback ngayon. Nasa level 93 tayo, pero still maganda dahil nasa overbought area tayo. Dito naman is nagkaroon po tayo ng pag-breakout sa level 65 po natin, and currently nasa overbought area tayo around level 71. Checking our MACD, naka-crossover pa rin po itong ating blue line and nadagdagan po itong ating upside dito sa ating histogram. So we thought last time na unti-unti na po nababawasan yung ating momentum, pero ngayon is mas nadagdagan pa po. So overall, maganda pa rin po yung move ni Nickel Asia. And same reminder po tayo kasi medyo mataas na po itong ginagawa ni Nickel Asia. Masyado na po naiiwan itong ating moving average 9. So kung binabantayan po natin itong si Nickel Asia, meron po tayong uptrend channel na binabantayan sa kanya ngayon na supported ng ating moving average 9. So meaning to say, mas magandang bumili ng price na near moving average 9 kasi dito masyadong mataas na siya. Let's try to see kung gano'n na po kataas yung tinataas niya from this area ng 5.60 kung saan nagkakaroon tayo ng consolidation sa kanya. So overall, meron na po siyang 14% increase. Tapos knowing na konti lang po yung ating support from the market. So anytime, pwede po siyang magkabuhusan. So we have to be on the safe side. Ngayon meron po siya magandang galaw. We have to buy near the moving average 9. So yung safe side natin dito is 5.87 below. So tomorrow man, kung tumaas man siya tomorrow, on the next trading day, possible na magkakaroon tayo ng pullback dito around 6.20 area. So high risk po itong 6.20 area. Mas maganda dito at least 5.87 below or at least 6 peso below. Yan po yung ating mga safe side while masyado na po mataas yung tinataas ni Nickel Asia. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Nickel Asia. IMI closed at 13.80. Meron po tayong pagbaba na 7.01% sa kanya from our previous closing price around 14.80. Number of trades po natin 1,350. So very less active lang po ito or konti lang yung ating support from the market. And currently medyo bearish candlestick po yung ginawa natin and pumaba po tayo ng isang level dito po sa ating support and resistance. 14.10 ang bagong resistance and support around 13.17. Checking our stochastic indicator, nagkaroon po tayo ng pullback today. Nandito tayo ngayon sa level 60. So siguro magandang bantayan natin tong level na to around level 56 kasi dito tayo nagkaroon ng last pullback ng February 17 pero umakyat pa rin tayo sa stochastics. So wag lang sana siya magkaroon ng breakdown pa further below 56 kasi mag-iiba po yung takbo ni IMI kung sakali. Checking our RSI indicator, dito po is medyo may sign na tayo na nag-iiba yung takbo ni IMI. So bearish candlestick and then nakaibabaw pa naman tayo sa ating moving average 9 pero puro lower highs na po yung ginagawa natin dito sa ating RSI indicator. So meron na tayong first sign dito pero sa stochastics we are still waiting for further down kasi makita natin na nagsusupport pa tayo dito sa level 56. Checking our MACD, meron din tayong early sign na it's about to cross down itong ating blue line. So from this point also, February 4, gumawa tayo ng panibagong lower high ng February 19 and then meron tayong sign ng pag-cross down dito. So pag mag-cross down to, mawawalan tayo ng momentum. So checking our chart, medyo sabi nga po natin kanina, bearish candlestick to. So ang pangit, masyadong mabigat and baka ito na yung kanyang ginawang high for this trend nung February 19. Pero meron pa tayong magandang move sa kanya kasi we are still trading above the moving average 9. However, if tomorrow
masundan pa ito ng panibagong selling candlestick, mapapansin po natin na mabe-breakdown natin itong ating moving average 9. So kapag ka na-breakdown po natin itong moving average 9, nakita po natin kanina sa ating RSI indicator na na-breakdown na po natin yung support, plus sa MACD is magko-cross down na po yung ating blue line. So kapag ka po ito nagkaroon ng selling candlestick tomorrow na mag-breakdown dito sa ating moving average 9, unfortunately hindi na po natin pwedeng i-follow itong ating uptrend channel, and yung ating magiging next support is the moving average 20. However, let's take a look at kung ano nangyari po dito noong February 5. So halimbawa, parehas kasi silang bearish candlestick. So check po natin yung ating mga indicators. So una, nagtitrade sila above the moving average 9. So February 5. Check natin yung ating stochastic indicator ng February 5. February 5, nasa mataas na level po tayo. Nandito tayo ngayon. Nandito siya noong level 72 versus today nandito tayo sa pinakamababa level 60. Checking our RSI indicator, February 5, nandito rin siya sa mataas, above the support na 67 versus today na nasa mababang area. Plus sa ating MACD noong February 5 is andito pa tayo sa crossover natin. Naka-crossover pa po itong ating blue line. Compared today na nagpa-flatline siya dito sa ating red line. So, compared dito sa bearish candlestick natin, maganda yung indicators na nakikita natin. Versus today, may mga sign tayo na mawawalan ng weakness. So, hindi po natin siya pwedeng ihalin tulad dito dahil maganda yung ating indicators versus dito is pangit na yung ating indicators. So, we have to watch out, especially kung meron po kayong average na 13.17 and above. Kasi kapag nagtuluyan pang bumaba ito dito, magko-cross down na po yan sa ating moving average 9. And itong ating support na 13.17 will be like 30% strong. Chances are, bababa na po yung ating mga candlesticks dito banda sa ating moving average 20. So kung wala ka pa naman pong shares dito kay IMI, watch out ka lang po muna. Mahina na rin yung support natin from the market, and chances are bumaba siya dito sa ating level na around 12.70. So ito yung ating magiging next support ngayon, around 12.70. Then we can start accumulating shares, pero along the way we have to check the indicators from time to time kung bababa pa ba siya further or mag-i-stay na lang dito sa moving average 20. Kasi kung bababa pa siya further, possible na pulutin siya dito sa 12 peso area. Pero for the meantime, meron na tayong early warnings na yung ating moving average 9 is no longer a strong support. So we have to look on the next support, which is the moving average 20 banda dito sa 12.70 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for our IMI. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba at sa mga bago po nanonood ng video na ito. At sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. Happy weekend. I'll see you soon. QRepublic.